Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Ngayong araw na ito nga pala ay dumating na yung aking in-order. So, i-open natin siya at i-review natin yung brand ng juicer. Ito po ay yung DOWELL. Okay? Let's go! Open na natin! Ito po yung kanyang manual. And dito natin makikita yung kanyang mga parts at kung paano siya gamitin. And ito naman po yung ating warranty card. Ayan, ito po ang kanyang box. Ito po yung kanyang pulp container or yung lalagyanan ng sapal. Ito naman po yung atin pong motor unit or yung pinaka main body ng ating juicer. Ito naman po yung ating transparent lid o yung pinaka-cover niya. And sa pinakataas nun, meron siyang kasamang pusher na yun po yung magpupush sa mga fruits and vegetables natin. Ito naman po yung ating stainless steel grating filter. Ito yung panala. Ito naman po yung atin pong upper body. Ito naman po yung pinakailalim na part ng atin pong juicer. Diyan nyo po makikita yung specs, ilang watts po siya, etc. Ito naman po yung atin pong juice jug, yung pinakalalagyanan ng ating juice. Ngayon naman po, hugasan muna natin lahat ng parts ng ating juicer. Pero lang pala dun sa body niya. Kasi nandun yung pinaka motor niya eh. Okay guys, time to juice. Ayan, bumili nga pala ako ng mga carrots, apple, tsaka yung ano pa ba to, kamatis, etc. Ayan po yung ating i-juice ngayon. Okay, assemble na natin ulit yung atin pong juicer.
Okay, unahin po nating i-juice yung atin pong cucumber. So, number 1 lang po siya. Kapag matitigas po yung gulay or yung prutas na ilalagay natin, kailangan po i-number 2 na natin para hindi mahirapan yung ating machine. Okay guys, ito na nga pala lahat yung ating juice pulp. Okay naman po yung ating juicer. Marami naman tayong nakuha. At least naka 1,000 ml tayo. And thanks for watching guys!